Apa iman tu na mo tu ka na panan man ka isa ko may tuka. Ada daru makai. Gino ko mo buat ka isa ko mga ito kami. Nagi na alo yan lubak kami sen. Taman ro sa karusing na ro kami puno kuan sa lapan. Mana daru to pa. Di ro di para mutulan. Na isa to ko may tuka. Ugi na kan kita mangaw na ba kagay. Ukuran naman na bukuri ho ay kaya pagkatutup na tanong na iman to ang bulan na Ramadan. At awan ni sekreto ko bulan na Ramadan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipungulong kaya no to dua ini pangdumian no tanong. Ani ka pa ko mo bulan na Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kadang ko pakambarakatan kar kami sungani na madadalam ko Rajab usus Sya'ban rampaing kaming ka bulan Ramadan. Inuto pa maya Peter yan pakambarakatan kar kami surajab na usus Sya'ban. Tadi dia teruai gusu Ramadan. Kaya kung maapmalsnya na Ramadan na Peter na rampain kami ka ku Ramadan. Sekreto roon ada yang teruai pakambarakatan kar kami pun su Ramadan. Kaya su Ramadan na andang bebarakat. Nah ayat pemanginian na mabului surat ke bagus Sya'ban ada taruh Ramadan. Yuti kap kesuyan yan akhir-akhir yan ro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sadin sa indua yan no to orang di Agustus Sya'ban na metai ada mirampai ku Ramadan. Na lista apon kung yan ang Ramadan sangkot wa Ramadan at yari Allah sa Ramadan yan. Daman itu. So Ramadan na anda membebarakan. Ayang aranian na Ramadan na syahr mubarak. Diniri sila bantian Ramadan mubarak. Ramadan mubarak. Mapia mampu to mga bayi mga dato apugusan na ng Ramadan na subatan na mubarak kenapa karim. Kenapa Ramadan karim? Ka Ramadan mubarak. Kayu Ramadan Karim na dataru mimbuli sung Ramadan na manusia. Ayam mana niya na Ramadan na maginawa. Ramadan na masakaw. Na Ramadan Mubarak na Ramadan ang babarakat. Dia penanganan na Mubarak. Kubasa ini Arabo. Ang ati mga ariyak na yun. Apiatang parsilan sa ari. Na mas matuturbiran na kaya kambal sa Arab. Kabawa ini pangdo. Ayan na pagpusang mo insyaAllah sa umurang na yan ang kapaniminar na baka pangdo kasangan na mga ariyak na yan ang guru na saan na kapaniminar insyaAllah yang ana na mubarak ng bida agus sumabruk di ka pa kayo baka ginawa Ramadan mabruk magtiro ka na Ramadan mubarak sa mga ito na ginawa mo at congrats nakasupid ka na kausar ka na mubarak. Berapa mana mereka takes the board examination mubarak alaik mubarak lak alaik adulak na panayab ka pa di ka pa kayo mabruk alaik ngayon ito na ayab tiro na baraka mutabaraka o di na barika na ayam maana niyan na pamakasukuda na lalakaw na sukyada po niyan nagyunti mimbuli ang mabruk. Ayam mana mabruk na miya sagasa, miya lemi, miya rumput. Ay kaya puan ba? Miya, binaid na barang niya kung na miya sagasa. Na gumiro ko pa mabruk alay. Mabruk. Miya para masulay ka na mabruk. Amay na miya sagasa ka. Yaro petaka gitu mama ayah mapiaro na mubarak samanya sulit bagian ada surat namanya surat yang itu hari Muhammad hariku mana na mubarak alaik kenapa mabruk
Na tama ni mo na alabian globally na apia sa mga Arab na rin nagibasa na nama bro. Naribat to ribat. Ayat na benar na mubarak. Na inom sutup mulia baraka ang kaya bulan Ramadan. Na so Rajab na ulan-ulan o umat Muhammad. Na so Syaban na ulan-ulan o Muhammad. Na so Ramadan na ulan-ulan wallah. Sabda na so Rajab na aya kapaka o umbaw niyan. Na sadin sa kapaka o umbaw umat Muhammad kulawan na umat. Sumamu sa Syaban na yung kapaka-umbaw niyan na sadin sa kapaka-umbaw o Rasulullah ko ilabi ano ba magatos agu 20 agu 4,000 nabi 124 plus 124,000 plus anabi na ayat datu aliran nas Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukman susah Ramadan anak lebih ino to kaya ulan-ulan Allah ulan-ulan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nah so Ramadan na ini paliwat sa kapuy sa iron kaya ini paliwat sa kapuy sa iron na ayakap kay wallah sa balas na susati mana mapia mapungilbog ka na sapudo automatic aya balas yan na timbang na sapudo akin bilbukhang ko na aligiran pa iniyan sa bulan Ramadan na ipuno sa sapudo abalas yan na tama na sapi magato sa balas tama na sapi tugato sa balas wallahu yudaifu liman yasha nasa lakauropan nasa kibabayaan ng Allah na takap niya sa dinin magaga lumista o mga malaikat. Sama ito na din na iya di dalam nila seminariman to na sulangon na miya kapikir si na congratulations mubarak alaikum ngayon nasadin sa bala sa ketwa nga iya dumir pa sa imatan akan na ba mapag sa organizer na timbang ng Allah na sutimbang yan na rak o mga organizer mimiting sa kaadin ng kaya seminar tanong mga aluman ahad insyaAllah naskalog mo namin seminar at may meswa yun na minus na sapolo taman sa magatos taman sa pitugatos wallahu yudaifu liman yasha na salangaro pun na tak penuh Allah ang kota balas agar kuanin saya subhanallah Allahu akbar miniuman na kay patot na kirin ka ito na miya kadar patan sa kaya mutatiyan na kaya kumuto daw saya na dalangan ko na pili ko mga pagariyak na kay datarakan man yung mga pagariyak mutatiyan na minikil yung mga miskan na penuntulan nila na kaya yung mga kaya pa mo kagay nafsuda no siya na tatrapalan na gilatan to amarang piswalungan naman isa na kumakaros owan narita rin makang gaga kagaya yung mga nakatakaranti walungan miya tinubod na nga area naman si Ustad Muhammad miya gulula si po na miya kagraduate kami gagawin sabab patigin sa mga karanti walungan ito o kwanta so murid sa kapag graduate dan mana tu? Na iman tu nami ade, sama tu naso lamun langwan. Amia kau ubaan tangan kadero gelbek tamo. Sagian pa kamu nang gymtan wa open air gymnasium. Naya pa nanian na put sa balas abdilong paikiran ang kaya berdoa iya seminar iman tu. So kewan yo na dito tak penuhan Allah timbang Allah narako na mamia kau si inore. Wah. So berapa sa kuan? Ani ba nakapanalaba-laba amala alaba agigi ya na Ramadan na subalason nagyang tatiyak na piyakig na kanwala lumista sa kaya subraw kadakal agu kala ay may wallah balas
Nah, yana Ramadan na dataraya 1 month long training. Dataraya saulan taplak akam betaka. Kambetaka. At training. Saulan taplak. So ketero ang saniyata kualungan na salasa. Na sama no to na iplistad no ang tawa ay mga murit. Mga training. Training. Oriyan nada makaniata Pilipinas na monitor tanong Saudi na dapat makaniata na may kasumpor na tanong na aya kaya pakatigil tanong na alwana Khamis na saydin sangkot to amagarib ang mapita na Khamis na inilista so ang tawa ay mga trainees mga murid sama na yung mga pagtanong inshallah sadin sa umat Muhammad at yun mga sa kaptraining niya apit na libala sa saulan tapos na tiap liso Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hukuman po kadungdo ko Ramadan akan nabas kanyan mapad ko permitan ririlaan ko kakan ko kadungdo na hukanon na salungan na kaya kanyan na bugano Allah sa permyo ang mga 70 makambutuan tiyan yan sa ano na mo. Anapya hon siya tango, tuminikira soloks. Mata na tigil may buwan tuliga koron na taman sa alas 12. Nanda tigil ka pa alas 12 niyan na patot na kinako. Sama na to dilingkir ko. So mininga ko tiyan na din na ako doa kapi ayan na kepos kesma mo fajr na kumiyang ka na miya ka bukakan. O di na ayak man nakiyakan ka na isa kami nuto sa daptas dupuan naman nakataon na kada sinup na may kabuka ka pa hindi tada taroto natigin na doon niya taguso kapamaga ko la tatantangan ko na giniratasan ko na may pananagupian na kapapawali so niya ako na tiyak na bapa na ibutado po naman sa makaakol ka ay ataman na makatulupulo aguli mamakamputo at yan na makay sa mga beto na timoon sumatanog dalundin na mas matanog sukap beto niyan sa mga isa benar ginawa gusto na sama nito na 1 month long training ay mga trainings mga murid na skotano na aya mana niyan na pamangapakasay barataya adi ka kisabutan niyo aya grand trainer na si Dr. Ramadan aya mga translators na sige Ustad Muhammad sige Ustad Ansari yun ay mga sige alim dari basta di bukulan mamangusyer gila Ramadan na giti mga translator say ko ibtiri mo bulan na Ramadan. Dapat yun. Sa nga di daroon ka training na atin na may mabugay kurikula, manhaj. First 10 days of the Holy Month of Ramadan na si Imado Ibramig sa istorya ko 5. Kalukan ang middle 10 days, so ay mga nasa pulugawin sa lumbak na ayak man ang pag-istoryan na rila. Paramigan, so last 10 days, last 10 nights of the Holy Month of Ramadan, na ayak man ang pag-istoryan na itkon minanar. Kapakalidas ko na lang. Allahu Akbar. Alim dari day, sama na ito, nadadarap sa nanukakulaso, at ipitaro ang nagiman. Anong nag-graduation nun? May kang graduate tanong na unitanong kami sa masjid na siya ibarat ayang alam ito na buka sa puasa ayang mabuha guest speaker na so initoro iwa inimbitar ang mga pumutuba ito yung guest speaker langon ang graduate na kinanglan ada na pakabayan sa graduation fee sada di jumayad sa graduation fee na di pakagraduate apya sa marcha nandudulugin na sa lista kasi ang mahuna na graduation fee Tonoto, Petra. Isang kaganda ng margas, uli na arga ay isang kaganda ng margas.
dapat ya. Ada pun lagi ID dia graduation song. Inanglah na graduation song. Tapi kira graduita tahu na al-ayamul madi gitu. Sumantaguani napatota dilipatan. Nagi apa buat nak graduate ada ID dia no one. Ayat ini doonna Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar takbir mursal. Tadi ini yang kabate onaro Allahu Akbar Allah abasta amana rabska na kebarisan kasut ya rabska katanya si Abdul Halimah isa yang mana niyan nama bibin tay sa kaya kapbeti sa Quran ya kapagana daw no na yang mana niyan na tarabs Allahu Akbar Allah. Tunay mana nga di ko diterun. Ribat sumpun na kabirat kina. Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. Nah ribat tutup. At hindi malarabis na hindi pamatay na raw ito. Ito na rin yung stadya tari. Pagi makamana. Ama pagi makamay ka gigawin. At ginawa. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Tira na lama din niya soya basta manarabis ka nading ka petaya. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Tataran mau na sumput ba? Allahu Akbar Allahu Akbar. Kenapa? Allahu Akbar Allahu Akbar. Siapa tahu? Oh, nah, sama to, nah membuat graduate, adna ka pagidida, adna jangan na takbir, na may kamata ning masubukan na sadap takbir na sadin sa kadakan ubat tangian, na kadakan ay pembalasun Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mga bubay-bud na dila mapakatanong. So mga mama ayang patot na dinan di perangaranganan so katakbir. Saya pernah mga ingat na nakialim, nakiimam kata takbir kasan. Na takbir na din siya mo dimbong ka. Amor ka na wapika mata na uta kuaman. Na din na lagu tira mo takbir. Aya buat ka sa mukera na may ka tindigan tao. Na nati mau to aki akwan. Tindig sila mo. Astagfirullah. Api aso kang bukan akan bokas. Okay? Sama to na diyan kaya bulan na Ramadan na iman to na first ay paga na yung discussion tanong na limo. Ada may bati ang nahadis sa mga guru. Apitaro Rasulullah walladhi nafsi biyadi la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Ibtatigu au nabi ku Allah. Ko mga gaganggam ko ginawa ko sa Allah la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Mata na di kanudum pagasulsa surga sa taman sa di kanu ke kadimuay tarahamu ke kadimuay. Sama no to na upama nga pagipuri ko sa lima na palayangan nun puro sa lima sa tamo niyo sulimu wallah. Nagir tamo niyo sulimu wallah. Kemudian sulimu wallah natatanaw ninyo at yang kedua Rasulullah adi kalimu wallah sulimatak mga dimu. Diba? Man la yarham la yurham. Man la yarham la yurham. Sadip pengalimu na dimambuib pengalimu. Pitero yang isa hadis gitu na fi'l nahi nagi na fi'l amr tigil irham turham pangalimu ka kau pangalimu ka na ipangalimu ka. Pitero yang isa hadis irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Pangalimu niyo sungani na madadala magulupa kasambura ka kanu salimu o kumakadeng ko langit. Ya ito na yung maano ito alim dari-dari. Ay mana na yan na kinanglan ka sulimu na ipuliman ito na dapat makapagpungalin mo. Na mangalimo ka sa may ito na pungalimo ka wala sa mala ay suwala na lubi yung makalimuan.
lebih makan itu. Iman 2 bulan Ramadan. Nasadin sakuman makakan maka lapis kutawa di pusat na timbang wallason balas o puasa o biya lapis yan na ibigay penwallah. Ayak ada keliwi manto na 200 katawa ibarat niya pikiran na pakalapis kuskan wamay ibarat na makalapis kanwa 200 kanwa na ayay pikiran wallah balas na datar ayay kaya pusa na kam na 200 sa ahad ay ka 200 sa isa surga mata no to ko manak balas. Ini postanan sa Facebook ayat kada Kalimanto masjid Saranao Yebu Lanao del Sur including Marawi na 1779 ayat mana niyan na sangibu gupito gato sa gupito pulo agusyaw uwan na upama ka pala no to tutumi yung taro at nakawasa gato na dataro to at nakawasa marana at ganyan no to lang na upama ka tutumi niya no to langon na ay kada kelatawa matataguro na timbangan wala langon man isa na sutimbang yan narak angkot na tumiyutin. That is why apyamang niya ng Saranaw ang nakanta ng sukatutuni dira awriyan o tarawin. Pakala na awriyan o tarawin ang galit na mo usubusutaw. Ay ka tutub na gira ilalapis. Kasama no to na pamumuluan. Namaya ko ang kapon sa walas. Gira ilalapis Tapi ka sa pangan na masjid ka sadin sa sumbayang sa Maghrib ada niyan mabatan so puasa niyan na kaya makarwan. Na tiba sila na ipundiyo maidagibatan sa puasa sa masjid. Na upang makakatatag isa ano ba tutun taman sa watak hindi mo. Uli ko to? Allah. At yung mga ariyak na yan, piray kada kala masjid sa po na biyagapo. Piray kada kala masjid sa Kausogan. Lagi yung ustob sa siya matatag sa Kausogan. Ay kada kala masjid sa Kausogan. No pa mga palayaw tututuni. Uman Maghrib na mabuat tumutuno na ngilis niya. Mirampay sa ayam mapakalapis yan na 5,000 kataw. Na 5,000 ahad akya puisa niyan na 5,000 sa surgeno. Mata no. Nana saan man ni presidente amyangon sangay almasajid. Amin yung anak no to wari ko si Kuwildan. Suwildan na sa wataya na mala. Amin tugasin na almasajid Philippines. 2010 nagyabang na ko. Nalangon ang masjid sa Pilipinas na inorganize. Pero miyaks yun sa magaan nag-NCR, National Capital Region, Metro Manila. Kati ariyan na yung Sistad Ansarya, sa Bulacan, na ayaw man na yan ang mga masjid roon, nasuad na mga masjid roon, mga pagsangay al-Masajid Philippines. Na ayaw inakulak mo mga masjid na gunakan so kapag bang sa Maghrib ang matatarapos aguso kamat pakambulagin sa 7 kami natos gunakan ang Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah nadasira dinadin dua esokwan bila naduminir tinanda bagamati imawang mga tao sa salikudan at tadikaka ya Allahu Akbar narito suku-suku menijira kad qamatis salatu kad qamatis salat dina kad qamatis salatu kad qamatis salati kad qamatis salat apa su salatu nami mulai na salati kad qamatis salati nah itu na kad qamatis salatu ini juga mata ka that is my advice tagu ini sa pagitan 5 to 7 minutes Ramadan di Ramadan inoto ada mana area 2 rakaat rawat sunat kau tahu kebuka yang sunat ada mana apa sunat ya nah dia belum di tatara pusat oh brile aku nih oh ini kulit bagi historia na dia parate apa mga pagarian mga luksang
Pakai pikiran ibu, angay advice sa ano pa man. Na gila Ramadan, na lumiya kay kumansa pa nga isa ka baso abroad salad. Nagugumiya ka sa maski da atau miltun. Ay dapat yun. Sekap man ada kitutunian, ada buat tutu sa masjid. Abi ka sa kang di ako baso na tatagli ka sa na anak ka sa pinto ang masjid. Sama busa dama ka buka, na kayo ba ka makarwi, may niya na adna ko igro. نعم يا ذهب الدم وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Nam ya kay nomon nam ya kwa maso dataro bibusa niya. Ay buto da kapit ada mo ibu. Inore. Pero tutugo ka no budi kay may kapala ano niya rin sa kandi. Nah. Sama no to nagkakali mo ay tanong. Tarahamu. Kekali mo ay tanong. Ditaruh Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'amana bi membata syab'an wajaruhu ja'i' wa huwa ya'lam. Da kudum parate o tao amya katruga mau usug na susedenganian na pagkaor kada makagabi akatawan yan. Allahu akbar. Tama na ito na kinanglan sa magkakalimuay. Dia nga na naaso kami ang araw-araw na nakapsirbisi wiron. Apalagi ang naroon matausa, diyan nga na naulo niyan na mapapano at germs. Yan bida niya nagsububuy, na gitnang uta intero lawas yan. Na mapapano at germs, na suaso na gibuong taulo niya. Namiyan naging sututulan mo sa katawa mama, apilalakaw, aminidulad na ayaw din. Sa kaya patay niya na kawaw, kung kaw na desierto. Nalagyan ko baka pidala ko na melay niya na ad na matiting kong ro. Tiyo naman yan na ad na igon. Na pisabilan yan din. Pisabilan yan din sa umura kapag tipu inong kang utakap kawaw niya. Na kay mga tipuon na mininom na kaya bulong-bulong ang piyeso kawaw niya. Lagi yung makainomon na paminimbaw na miyaw man yan na aso ang minududa adida yan. Sa kapatay niya na kawaw. Ini kapdiyan, niya pikiryan na sabnar, asumang gida makangkagyan, namang gida mga aswai. Na miti pusurman sang kutuwa na kaida ketaklan yan sa paginom ng kutuwa aso, na sunod susawala talumpa yan na inintake din sa'yo. Na inipaligyan, na mininum su aso, na kay kalwa makainom na limang iko-iko. Di mana laman orang yan na may tayo mamoto na siwa ng mga malaikat ko surga na piyakasul ka surga kay malay gagaw ay ni pangaling gagaw niyan na aso na hindi kaway pangaling gagaw pa na manusia na hindi kaway pangaling gagaw pa na barasimba di pendipuisa Allah sama noto na so bulan na Ramadan na din yan tumuon so manusia ipuisa akikit legeto pekato madalamit takukan di pagukitan ako dari sambula pesuang irungihan dito tumuon Ramadan inanglan ang muli ka maginawa Allah. Ikadua na mga umasulumba ka sa pulugawi na ayap pa na pagkatali na magfira. Yan nga maranaw na sa kasusuburaw sa buwan ko kapapawalian na piyaso hadis na simbi niya. Labo sa namin ko sa eleksyon, palayangan ng dumatao sa aming gobernador ako sa Lanao del Sur. Nayaman na niya na may sarba kakambugay na Ramadan. Na may alin so magfira kami muli magpira. Dahil lang sa mga kandidato na magpira. Ano ba magfira? Astaghfirullah. May alin ba so? Okay, pira. So mga luks tanong, naya tungo nilang na masasagong pong tanong. Naya ba sayran na kapag isa-isa? Imato na may alin so kapag isa-isa kaya kaya mo saon na kapag isa-isa. Na so kapag isa-isa nakasigurumpong, na kapag isa-isa nakasigumpara. Isa ko saya na isa ka sa isa ro siya ito. Imam, ha?
burasi mama kani-kania kapag isa-isa itu na kapag isa-isa. Okay, magfirah. Ano na yung magfirah? Ay ang magfirah na rila. Allahu Akbar. Sa kaida usuliya, kaya mga guru tanwayan yang apa mga di sa kuliah na adna usulul fiqh na adna inibtada kaida usuliya. Ay mana kaida usuliya na mega inisyon ka na udah ketanudan ka mga dalil-dalil na sikakan sa muta kaida usuliya kaya upakatang mga ulama. Na aya kaida usuliya isa na magantigin na al jaza'u min jinsil amal. Ay mana to? Na subalas na ibigay ng Allah ko klasyo gulbok. Subalas na ibigay ng Allah ko klasyo gulbok. Ano manaw to? O pangalimo ka, nang balas sa kanyan na ikilimo ka niyan. Apakah ito pangaplitar niyan. Niyuntukan no na kanina yung katakuro na basya yung tapan sa mga bay, nakadampak saya sa kadakliw. Alhamdulillah. Na diganong kami ibarat na ay pituro kanu Ustaz Muhammad na perlu-luag kenu na miluluag kenu ay mana perlu-luag kenu na pamagisga kanu kaang kanu makaduag an makadarpaso an makakuanso di kami ay besar na luag perlu-luag kenu na sa lumuag na luagan wallah di ba sa Quran ya ayyuhalladzina amanu إذا قيل لكم في المجالس تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله auto ida pitero kanu seko mangadar pa perlu alu-akenu kanu mami na lu-akenu ka kanu kadu agi wallah fafsahu yafsahillahu lakum sebutan sama no to na saat nalimuyan mata mga limo na ikini mo mambu wallah kay al jaza'u min jinsil amal. Datare mambu na rila. So rila na prilaan tanon lango no Allah. Prilaan tanon lango no Allah. Na ayaw di prilaan wallah may tangkon na sudi mata urubila. Sudi mata urubila. Sama na rin para diba sa kaprila ka o wala ka di. Alay madam si perilaan ko. So langon-langwan at tawa minindulun na ka na patot na palayang kakarilaan. Na problema sa maranawayan o sa baalon na dataro no bibitin na manggis so kapanulak sa tumanay at ukan tulak sa ginaway. Kaut. Isami aloy sa hadis na ayaw mo di perilaan wallah na telo. Paganayon na musyrik pananakot to. Tama isa nga Ramadan na. Naipuni siya perilaan wala na pananakot to. Gaya nga panakot to na ilan nga nagtanong natin ginakansi naman na nalim. Ang nga panakot to. Problema na di tanong tatarima ni ba suka panakot to na buwan maapod suka pangatao. Natama ni man to na dagin kaya nga pangatao. Sugubay na di guru diingguru sugubay saan dia manayay maulugunde na puso ikarumanyan. Ginabay niya na si karumanyan na malaw din na maalin ang kontoa kapamangilay niya mambusa kapag kaya na sa datarwan na maanan niya. Baratutok pa man. Nayaman na niya na di mabuti ingguru na may gatiman na ayaw pa na pungguruan niyang kiinday. Ayaw pa na pungguruan niya na ay penguruan Quran aja karo makoto na ikagudin sa mga bubay dan taros sarindi kita sa mga bubay ya na minguru di mabuang ay akya ko na wanagi gira totoro guna nagi bingkaw na di pamakibaw panagili ka bu wani ang bu nakanawi ka karang itang kanya na pamakibaw niya no nang tatatakun sa walay-walay tapalawer. Adna kiara nada no. Adna kiara nada no. Amiyag muli ko mga boy. Na aya resulta niyan na piercing karuman yan ni tibuli. Inumpangay na isa bugoy. Iniraks po. Kayo YouTube
na gidang menuto apim belan o mga saitan. Paguluanan o mika pera dua malaikat. Ada mana dua mika pera mga malaikat. Mewasiran ko kama malaikat na basiran demi syaitan. Ayang ngaran yan na si Harut agu si Marut. Harut agu Marut. Batian niyo sa suratul Baqarah. Diugatan udah nonton ayat. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman. Ditipunan yan. Ari mga hafid. Inuwa mga ariyak na inapalay ni Kuan Mabusa Quran. Nah, ditipunan ito. Ditipunan sa ayatus sihar. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Matatag na ito Harut wa Marut. Nah, ito Harut agu Marut. Na mga malaikat ito mikepir na si tumiyampil ko mga saitan. Na uriyan ito na aya kinuwaira na special tiran na kapakang bula-bulaga ko ke karumain ago kapakatutu na ako ikikinabay yuti siwaira. Na kapan ako tuto benuto ini special sa hadis ay naluin yan so sab amuwikat natataguno na asyir ko asyar ugi na ngota asyir kagu syar na ino inaluin so syar kakadiya ay miyakalala adipun ako to ugi na di mga tao nakapan ako tupnot maapudong punang ito sa usia ko sa Samira sa Pangaruan Village nagira sada sa naliguro di seminar na may perangan namin ang utas isa pa Pangaruan Islam College Building na magbubalik mo na bukuin mo sa mga kakasi na pipilaan mo ustad pipilaan mo to ang ito sa kakasi nagira amado akong kilala na tumatangil sila na ubak makilala kadiya katawa nila na basta na makilala ko na puturo ko na nagyan mo kakasi ang puno na magaling kanyan sa magay ka sa limagetos na mga datara kada efficacy na tataguin sa lanamamot barang-barang na bukaw ago pituro suso na warna at tinikra nagira na semua na ka na inokabis matitili ka di ka penewa penir batu na traka ina di ka nupakapanog lagi itu apa tu anu nangak tidur naik pilau sari penis tu pakai mana ini apa nak tu yes nah sama ni nasi sisir dengan nak kekuan sisir dengan nak kekuan dapat matai panita turun Allah nah ika dua adilu perilaan wallah saya Ramadan na disi perilaan wallah atau na mga bai ako kontrol nila di mga karumairan kenapa sekano ano ni kaya tiru araw namin ni kaya buat tayo bati pas ka ilan mga bai ko kontrol nila sa karumairan. Oh, kenapa sekarang? Siram. At na may pangaruma ko, ini kali mo ako ron wallah, na sarago na kapakatil tabi na piyari mawallah. Na adna, idasaknon sa tigmisa na employer sa issue. Dia mo tayo employer sa issue, na dinya na tuloy iteron may isa tigil na may kurutsa ko na so tigil so kaya kurutsa na may atago ba may sangot o isaingan agyan mga may isaingan na nagyan pakasalam sa subo na may bayan sa bayan fajr so tabligo so kumukurot kaya mabasa dito na pamana parang resist umani siya na maliw buwag yung may na yung mga ka-office mitang buwag yung na may abalsiyan na ay do bari skabs alhamdulillah kasi ka na may kakurub siya waing na namata na tigil na tumutungo na ka na tigil na kwan sigara kang makapita sigara kang makainom sa kape bari at tigil naman na makaw makasa dapat di ko lang ko
Mama ay sana ay tinali kami kili magikarumah dakot may lay na may kuwan na sa nakawa kuwan unot karang nagyati na sigarang ninom sa kapika igap kulok asa sunda walay na sa kami arimaw yun utakor na tiyo di na mga utakor na hindi manimpla sa kapi na kahit di na mapasadyo tinimpla niya na kapi din na tiyo nagkundang napsapsan sa sunda walay lagi tiyo na ayakorong kayo kinamaya ko masikaruman nga na pumsaliw na so tiyo suntuak na so rin ko makauntun ko sada akatutulungan ng kasuntuak na pili mo di kay kumpuni wati yung mga tikira sa koto alewak na mama nga ginawa ko na mises kaupis mitang na sisiran niya katiblig na dakan na makuano ba kanda mapakainom sa kapi na giyapi ako notang na pawa na din kerintas ba ang explanation yan kaya ko na mati na puraso na di kerintas kaya ko na mati na po ini langag na mata bube weti na tiupunga humino kap masa nanga at yemon nakatayap na di na nga po na parisa di na dagan mapakaparis ka daman na maruniak nga ka na asopira ka may kumbagaya ka na di mo naman na mga digatawe sisikupita ka na di na dagan ka nakaisupita ka kararangit na ka man yan mo tada to bagon nga kagirawa matad so kung so pagkinian ay piginyo mo niyan nadakan na tiyan masarap siruman niya kuan ako niya heart niya wala diyan namuna ko kang bubunog na ko yung mirsap di ko niya gito di ko nga mga panay kasi na magnakan na pinaka panay ipasay masabi na nga kuan kapila diyan na wala frankly speaking at diyan na dito ko masakit na kaya nagkaroon sa mga katiro ikarumang ka may ko na din na pitirugas kaya mo sa wala talaga niyo wala kaya diyan na sa kanayari mo sa wala at hindi na po ako nagkikidir kay karumang at hindi mo isulog na kaya ako masukiri mo ka masakit at namiyang atas ta sa hadis aya dalmiyan na hindi na pwede sa dalmiyan ang dati na wa idha kana amrukum sura bainakum fadhahrul ardi awla lakum min batniha amay kamabaloy so kaptuliling mo bertaniwa pagkiyan sa kaupahat fadhahrul ardi na tumor kano so klikudu lupa mimbat niya di sultian yan. Amin na tuma mau yang ikinong po na di sabang ano mamatay. Wa idha kana amrukum tahta nisaikum fabatnul ardi awla lakum min dhahriha na amay kaayabu at isunggu-sunggu dubutan yun na sa pusa kabaya o mga karumani wa mga bai na tumor kano sulidal mo lupa adi suliawaw niyan. May natomo abang kano din na mamatay adi sabang ano mo yan yun yuti mo katawa ko masakit man yan ay tibas kano katawa ko masakit ay di rin na sudari na ikong pagnoka karabo na rin ikong pakatruko na ayay kataluwa di rin parilaan wallah na ayabas sa Arabian na musyahin yung tamusahin na si kinwa ko syahna ay mana syahna na adna matatago o pagitan niyo ratu musahin na tao mapasangi ka pangambal sa ratu musahin doon mana ito ay di siya prilaan wallahi katlo ang hindi masusubok na diyan po ang mga tao ang mga musahin na ayaw mo sahin na adna dinanit yung bitiran yun di mo sahin sama na yan kung na mga din niya suwa pili ako nila baka na po ng karga iyo kanay nung amay ka ay sahat na nabasak ni Prusyat importante na miya katutumo na tanaw pa manape masakit na tumusoprang ko di sobrang ka
Maka umat alusa dengan nama ini nak kira angka antan. Musahil. Sama nih. Pira kata ini kayak bitir ini. Mata anak magatus kataw na wala matok maka anaknya ni bitir na pun dah mengalih bangkotang. Yang udah 95% na palayaan nami peraratumannya. Palayaan nami sisi mga yan. Pero lamsam statement, kenapa benar ka? Kenapa perfect statement ka lamsam? Pamanagiti katawitan na runong pamo. Korek ya? So tiya na ibarat na bibiling ako. Na bukan mo mata ko na sa nami turuang na adnagnilig bitire. Sa nami turuang. Ira ko na kasala ko na ini bitire na dua kay squad. Isa kay squad ko mga lulot ka, isa kay squad ko mga kiyamuan ka. Tama kay panuwangan ka na di bitire. Kung may tatar sigid na kaya panugangan di monot. Miyak ka mo nga corona bago pasagwala. Dapat eh, boleh. Naiman to na di ka perilaan wala. Basta na di bitire na di ka perilaan wala. Ayat beturu kata mga watak na yung mga arurong na ayat beturu na LP. Sa sumay to awata. Na sumay to awata na gila may gilpi. Ada sila mga sinabuta na gila ni panggirawa na ting-tingiran. Ipunja tinili malo na lipita. Ni tula ka. Agi ting-tingiran ni panggirawa mata tingin na lipita. Pero so wata na sugo nga sa karosin. Nakailip pa ka mo na tilwa na yung gusto ilipin niya. Ilipin. Onote ako nga, ninisugurang nebi. Sungguh na pindul. Nuli na sa crossing. Ibarat pa ma. Natingin mo buhay taro. Nama, upama buhay ka na magasasira na siya na ito kumitira. Ilipis sila. Mana niyan nagyan ko ito kay ilipiran na slide. At English. Pamatag sarap. Yan nga yung mala ataw na gira may ilipin. La. Tama sa sambayang na sila ng bububay. Tama sa sambayang. Janganlah kita pesengut takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ayo buat ke pakai mau kau na telo-telo. Pagkatayron na kaya lang sa abdas. Ikadua na ada emergency yang putay kau. Berat na game sa masjid na gulugan sa kaya dengan na kayo. Komunis kasiran nabula si mama. Padagwi gadi na tiba ka. Ikatlo na may kasalam ka. May kasalam sa imamu pa makmum ka. Yan kaya maranaw na Allahu Akbar dunia masiri ayam ni pagubili na sunya ni bitire niya mo. Nawa niya yung usap ko yan. Nakataw ni Iluso to. Basta mitapos ka sa takbiratul ihram mawakaw na da mala sabab na sunod susambo yang pumangnir ka sa kabinasaan ka. Ya Allah na binasaan ka si iraw sa dataraw kaya binasaan yan lang. Masakit mana to? Ayah penumumang ka na ayah besimam. Apiyawa istao. Aduh, istao. Namanya hati itu memuku. Tadi apa tahu masjid may ilang ayah besimam. Atau isuan ka about peace. Dirikul ka kaya sohara. Entah magulog saya hindi na. Lagi gitu so ilping ka. Dia mabuang araw mga ini na tangindar pala. Na niya ba nga ilping ini kay konsumo na ginawa as-salatu khairum minan naum. Imawi karo mga kidalangan na pagba nga kundi si batika. Apalip niya po naubaskan na baka sumbi na masjid. Kampul lagandan. Yan Rasul. Na dito tumuon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bidaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin faman hajara akhahu fawqa thalathin famata dakhala an-nar. Dino nagkahalal ko muslim iba niyan tula ang sopalari na muslim sa kalawanan sa tulugoy.
kasih tahu itu laki yang song pagari na muslim sa kalaunan sa tunugawi no kapan tagiru na kapatay dakhalan nar nan dumbung kunaraka ada na isa hadis amana niyan nasadin sa tumulak sa pagari yan amirampay sa saragul nabgan wala sa dusa at timbang amya kapatay sa sakataw manusia nanti madua lagun na dua kataw. So, ito apa nga pila? 10 kataw. Igamit miteri kay Ustad Muhammad. Umanis ni naguhamis na inek so mga amaleo na di kinay kaamal so amal ni Muhammad at usidariday kadip miteri. Sama na yan na digamit mo Ramadan na ikali may mantunda. Na din na bali ang tumami kada kilista kapok na kakay. Tumutok sa langit sumarat tabat tadi kepekot. Ayat ini Ustaz Muhammad na saktawa yung koron na mga nunubig kami. Ayat ini dari lain baya puntaw si Mandel kalau sabab pansaysa. Ya pikir Ustaz Muhammad ang pangangapin ako si kakak. Sunog ang pangangapin ni Miyara na tiruun wallah. Mga badai katakan suamal i Muhammad ada melista na lista niyo sa makam magatus matang. Kami yang ngapin. Si Darilay, api yang ngapinan na lista niyo sa marian na mga 10 matang. Mana to na mau una si dia ngapin na disi dia ngapinan. Usahakan ka na to mau na kan mga ngapin. Para magaan. Pero amay ang mga distrubuha. Amay. Nah, ikadua, yang ngapinan ako yung Ustad Muhammad, bahkan pian ini isu, bahkan din ini panarumag, bahkan pian numpa. Yang ulumag sa lupa. Oriyan yan, nakaipuwi sa pala si Ustad Muhammad, pero oriyan rakam din nabuntal yan. Pero Allah si Muhammad na lista niyo sa amalian sa mga magatus mata. Si Darilay na sa amalian na ilangan niyo. Na pupulin niyo sa budbudiyan sumurhak na ti Wallahu ta'ala. Allahu Akbar. Inutumaskan ni pangangapi. Usi saya. Na udah saya na aute gamay. Wah, ubah marah niyo. Manu baru sanunan. Mitma kita. Oh, wai, coba kasih yang buat kasalin namun. Kau bersisir. Oh, mana di perawatan tawa tinggal. Pero ayat na kita wag kau na bago simpa. Ayo susimpa ka andang na ipupun bukian po. Na umana mapiras kay dito wag na tiyan na napute wag nga may takabota. Agi pagkilay niya naska. Amay pangka sa dakawa number apke ilay niya napkapigilan na ubud na iyayuda ubud na senior ulit na purpose ulit ya apa mang nega sarila amay adinggan katawan na matatago lagi seksi nga wala yang ngapinan ka kadnang ko na ayan na tuuson nasan na katuna namin na ayang maputi alupa. Kenapa mariga? Kayak mariga lupa na yang mana niya nabunuh ko man ibu nawak ko lupa suruh dia. Maputi lupa na lupa to sa lupa tanah haram. Ayang mana niya na kaptuna niyo na parate ko Allah. Dapat ya korek? Ima to mga kapitan no. Dingon pa mga gaunay tangangaping gumuray sa kiniya na kinikaro manian. Kuangaw mo to, pangapika. Sama ya pada kelamnya kanean arang koron ugi na malukudu di kateterangan ngatini basang ni bebo iskan yang ikuan api ada bebo nasa mo na mga ngapin na 100 times dito ba namin jiwa piteruan untuk ay pakanay ay apa ngapin nga na Ramadan na kanaba 100 ka 700 times wallahu yudhaifu liman yasha sa lakaw pernah tak penwallah. Tahu apa ngapingan? Apa ngapingan? Mampu nari susaitan nak kepituan.
Matawa ko man mamumulong ni. Lagi inuman itiru au mga tao sa mapasa ko mga sekretaro na uli guys kano. Na ayang ada kami yang magariri na sa pula gupat na sa kanay ka sa pula gupat. Na ayam yang Tyrone na spito na ayam yang yagun na pito. Na palayamin mo na alim. Na ayam kakakar ayam yang betul na suka kakakar kami yang si alim alim busyara. Maka surga no Allah. Na sakno pama ari-ari na imimbuli ko escort to mga kakak. Na may sima kan so mga kapasangiran mamu, mga lulubukiran. Na adna isara ko mga kakami ang mga pamumulong mamu. Na may sima kan so kuan. Kapumulong yan. May nga so ako umapos ko kasasaitanan. Ato na iikuan. Yung nga saitan na gini api mamituan na kapituan. Na leukan no. Ato na ito mo nakakapaliw baba kapuyuan. At gini mambuha pakatulugan yung kawan. Jadi mamrah. Kaptepok kapmananan. Nah, yun. Katawan ko to. Isa may experience ko sa utaka kami. Pamumulungon. Nah, din may kadangan niya kung kesakit. Ang bulungan niya na pamakaisip niya ganang. Iyan na sama na yan. Na napakaisip na kau mga tatanong ko. Tinan naman na yan. Iyan na ay pakaisip na na daaw tangka dengan baby. Iyan ang tapos kesakitan ay terus. Iyan na di pagutang na ayatul kursi. Ludi manong tangan di buhay. Tuloy dari lihat natin. Sumya syahid sa dalam ko Allah na dili sugu surga inon tabu anaboyedan niya. Taman sa di kaboyedan na manatakan langsung sa surga niya. Natiyo niya pangka ang koto ang surga no niya syahid nas ka pernah niya pumunta na susukan. Mabasan ito na ana din. Na anay kadul. Ito na. Anak kaya sumbayan na dengan kaswin. At man mamuni man buhay na taro to. Sumibay sa parang nataman sa miyaso. Dadanin kaswin ko na niya. Sumibay sa garap nataman sa miyapoto. Dadanin kaswin. Sumibay sa parabul. Sa kamoto. Sumibay sa pangaras. Uli na sumibay sa bedi. Di keragay na buko. Na ay kinikaswin niya na kayo malupu-lupu. Pangasisupuan. At yun nakatan. Dahil mga naskan ni kamangaw, no, tanurin na sa garangan. Istighfirullah. Sekarang mga bay, na ginawa na, hindi sisibuyan na porpok. Matas para sa umuan. Uli na kuwan, patungan. Uli na ragum. Basta simbay karon na dengan simbay. Tumabakan ginawa, dia kong sa porpo adi sa simbay ba. Kapon na mapipigil na simbay. Na inanda ka da kaum kaswin na anda ka ku sa porpo sa naman mo. Bugay ko. Masakit man to. Ay katlo pa kay siya na adna dingay bigira. Ay do wala manawginan na madakad. Sabar sa kanya, may kapya-pya ko ada tanah dia berani pagdatan sama rata. Nah, nanti na peniat tinggal sa pengangapinan kau, waligus kamulungan uling pengangapin ni. Yuti ada tanggung kakak ko pamumu. Nah, isa na makain ako rumahmu. Baka pagod tengah ayatul kursi iskan ni mana nabamatago no to suso nakan kaskat ni sumusul ko. Subhanallah. Nah, ayat ikatlo na may kagapos sa Ramadan last 10 nights. Ayat yun ikatiro sabad na last 10 days. 10 akapusan days. Mga aluman. Tito purely na 10 nights. 10 ang mga kagagawin. Inutong, so kaya na wala ko dunia na adna 10 ang mga daun-daun kebububayaan Allah. Na adna 10 ang mga gagawin kebububayaan Allah.
Na ya sapulo adundo kebubuyan wallah nasu sapulo apaganay si Dil Hijjah. Awal Dil Hijjah aman saya ka sapulo na kebubuyan wallah at mga dunduro. Inoto na kayo dun so yawmu Arafah. Aya sapulo ang mga gagawin at kebubuyan wallah nasu sapulo agagawin kung apusan Ramadan. Inoto na kayo dun so Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Ida dapat ya? Nah, sama bro. Nah, ayat mata tagun na ikon minan nar. Na alim na ito na ikiswa. Pakalidas na may mamusi kung nakasutaw. Kahit palidas kami, wallah. Tibas kami iyalla. At yung kami ilidas kami sosya na kami. Sa kuyugang ito na yukit. Kasugu sa mapya. Kasaparsa marata sa manuto na diiplidas wallah maraka sudisudu sama pena gulisyo parsa marata nalim na di pemanusian kami mampu baka mida tariwa pangalim na hindi nga tuyugay baka pangusian na organize ka sa seminar yuti kaya baka lebih mi-organize sa seminar sabab sa sada Peter walin na datarus ka ni Peter saat na miyugup saya, tama na nga mga bangwa memang iliw. Nasa tibang ko, na may kuwan yan sukwan. Sekarang mabuhat to may labog saya, na inusik niya nga susupod ka, kami akari ka, na may apod ka na may organize. Kami nga inusik sumiyong aska. Ay dapat yun. Natiga, kaya labo ang kami as kami kiri. Kami inimbitar, at ididnar kami ron. Nabading ka. Napag-usaya ka sa walay niyo, so niya nagkasi. Sige, karumang nga sa mga wataka, kami muli ka datar bumabuo organizer. Sige, seminar. Natiya kaya ba, mukman sa karumang ko, uway. Nanay, no ka, bubulog man ako sa mimba kasiyan. Ay, mapang-istorya, na nung nasumamuso, miya nagkasi. Ito man nagkasi wala. Yung tuman, ikaw yago mga sahaba, na Mike. Sige, kumasaw na binadal Mike. Ini turun so kini subu wakumbum na kini subu non na Orian Waisa sigo Orian Waisa na ini turun so kini subu sa supungan subok ay sauto nakagaya ko mapita na din na sakataw abubaya baka sa sawi abukyan na kenapa ini announce kenapa ini panics kenapa ini pangsak kenapa Peter sa Twitter ino to kami teruk yang Abu Bakar namanya teruk manu Abu Bakar ko Umar namanya teruk manu Umar ko niya kagigilawad namita taro di ko gawi kung mapita na dawan sa inyo announce so katano na mga dudamart na da mga datusi ni nga tira problema na da light mga po na ida ko ano kaya dadara nila na i-announce sa Twitter udi na ay dadara nila na mic auto isaw to pa mga kinala na pagimakaandan sumutan sa mapya na sumapartan sa marata. Ida dapat yo. Nah, andin ni kaamurangan na telo, miyangali mo ka ni kanimo ka wallah. Rominila ka na rinila ang ka wallah. Sumigo sa mapya sumipar ka sa marata na pinalilas ka wallah marata. Ay first, asubuan ka sa mapya, separan ka sa marata nagiginawan ka. Na tumululugon na so close family. Na iya close family na sukarumang kaaguso wataka. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ini yang maratea naridas ni wa ginawa niyo. Na gusto mga pamilya niyo. Sigop lagi dawa po. Imagine so Allah. Iba yung mo ilidas ka nagiginawang ka na pangalipatan ka sukarumang kaaguso mga wataka. Labo sa mga mama karuma. So mga karumay na ng mga bayi. Ay problema na membuat karuma. Mama, ada yang berpakap seminar si karuma na yan. Biasa na po eliminar. Ay buat gaya bukil na kaya katimu-timu na debuat ke kau na aguna. So kasel ka arkano mga bayi. So kasel ka arkano karuma na yung kap seminar na korek. Korek at nagbagasang ka kanira. Asar mampu sigura dua mapagandang kanirang ko agama. May gani-gani orang mo mapundok ko agama haram dusairan akasil kairan kan
sa katilang buwan yung mga unaman sa kapusiya ko agama. Dapat ito siya buntan ito. Yuti sa baba, so mga karumang mga alim, nakanabadala yun sa seminar. Sabab sa kanya, so mga alim, na di seminaran sa karumayran. Di ipamamusyatan sa karumayran. Di panangaya ka na balik. Naya pa na rin na. Ati, makapasan siya seminar sa bubay na maning na, sa kanya manip seminar ko mama. Kami ang patususag ba? Sa kanya manip ko na, sa karumayran na, nakaruma ko, na ito ni Meswa, ito na ito ikwan. Naya nga po napakatanod na ba, gina ko na, bolilipat. Gina ko na, hindi matirok na, so inisapan na, inisugo. So inisugo na, inisapan. Eh, ino ka? Madaan ba sa kanwari ang na, nakapatakalan sa bulpin na kukwaratas. Miyan ang iwan mo sa katawa ba ayaw man na yan na si Isabaloy, akay man loks na gubo, paganag sa agama, kaya inisinditian, ang kotwa gupon miya kanaw para ko agama tanong agama Islam. Iman to, na budayo ka bulpin na kukwaratas, kung mga seminar, iman to na nepresultan yan, na isan ang pagpakagay sa bundingan ko agama. Wah, dito may presultan na. At nag-iaw na ano to, international. Ayan, anay nung mga yung marani, ano ba nilulot? Sinurulain dindang mabubaya. Na sinurulain dindang mabubaya na matang wala ka. O manang mabati ang mga articles yan na mapigilan ka na maranaw ay mga di. Na mapigilan ka na maranaw, ka dindang na mabubaya. Pililong yan. O riyan yan na piresersan ng nalikod gato. Yan nga to na kumunjan liburway ni surat yan. Nanunun sa autobiography niya. Niya ba tiyak na taon saranaw. Na ayang pakasarian na professor sa issue, si Karomanian na di gumagalbog ay engineer si isa Saudi Arabia. Niya pigirian na misbit ko kaya professor yan na buong din yun sa Saudi na ro'mya ganad sa alikba ta sa. Na kay makaswaong ko mga piraragon na burden niya king ginawa ko mga jaliyat. Unta mga jaliyat na mga derpa oto o mga balik Islam. Kaya making ginawa kiran na may research na taman sa mimbulo yung international lecturer. International lecturer sa agama. Ako mimbulo yung international writer, author, muallif. Matak wala. Dako may na sa personal. Abo yan. Oriyan yan na research sa nang sa Facebook o miya ka Oriyan o ketok na koron. Research sa nang sa Facebook na miya to na miya links kaniyan. Kamiya loks na miya links sila nagsikaraw kaniyan. Nasisira miya na sa Davao na mimbol sa Islamic Center na damirang pa sa piraragon na terima Allah ta'ala. Na ini kasi giyakan sa kaniyan. Agiyan ko to looks na miya automatic. Abot mimbol miya kalala daya, panunulun sa agama. Yan ka na pagkakaliw mga ulama, iwamya ka na ulama. Si Abu Ala al-Mauludi. Asa dito na naman ang ulama? Si Abu Ala al-Mauludi na ulama. Ang tawanan, doktor sa agriculture, doktor sa kapulmira, kapamumulaan. O riyan, kaya doktor yan, na mislead. Inwa ka na mausar-usar Idiudah kena isa kaya kapamumulaan na guminak na bun research na seko 10 agu 2 na kaya research yan na sumirat sa mga kitab na tama ni Manto na isa din doktoran sa intero mga university sa dunia na sukitabian si Abu Ala al-Mauludi manang tero na kanilang lakay kanopan hindi yung dalay nung nasuka pagaliran na yung kuwagaman sama bro nagyela ni telong ayaw makna niyan na yung istorya tanwa para sang kaya 1 month long training 1 month long training